nilatan. O sige, ako ni mo. Pamutan ka ni. Nagduda ako. O sige, ako ni. Linaktan ni Tanway. Day, nekla. Day, silang. Oh! Tuhan, siniwan! Kag-aalain pa, Miss Victoy. Ay, nakita mo si Victoy. Buat bilang, nisukol mo po kontra man. Ako ba ginanong? Kaya ba naman? Nay, pasagyo na Miss Carla. Masulti lang ni Biay o na Miss Dior. Ang buti mo ipasabot. Nakuhaan kong katungod ni mo dinis ba? Mo ba? Nay, wata ka kuwain katungod. Pero kung nasimita po ni Carla, ako manubag sa ginikanan. Pero kiniasa sa binianan ni Rosilio. Inyong Pinoy-anan. Sa ato bawa ko ilabot mo ba? Pag ilabot ko lang. Kailangan si Nay! Ikaw ko ilabot? Isak ka na good na good. Hoy! Siyaw! Dali, pakatay ka itong dali mo! Dito! Makaan ka lang na! Siyaw! Nay. Kinistik lang. Dako na kayo ko. Sukad mo bilabanan ining silinita. Nga naman. Matod pa niya! Huwag ko na tayo labot din Ang mga kasyo, minyo na po na si Tinita. Hello! Nay, mga nyo lang ko ni mo. Biay o na Miss Carla. Cho. Hoy! Dito nyo ni Mami! Dito nyo! Maminaw may onsay inyong parasutihan! Kung sa mali ka na po rin silinita. Sino man gusto si Carla, Cho? Gikan sa ilan ni Bitoy. Bitoy! Bitoy ba? Kato bang higalang alano? Limot ka? Kung sa mali tayo dito ka. Nano! Ni dito! Ha? Ipauting kayo ng ilaha! Ipauting kayo? Ipakupan din ba? Pakaan din ako! Hindi ka ikaw ginanong ito? Magbitaw, Cho, nga gusto kong magkasulti mo sa Carla. Kung may plano bagay si Bitoy na mga asawa niya. Pasali man si Bitoy dahil nga mga asawa dito na po. Kung niya ikaw, isidido sa kang mapakasal ni Bitoy. Udan siya. Ay! No! Dito ko ito ba? Bere! Naon sa nababi lang. Sabi na si Clara mo igminyo siyang... Bitoy. Saan mo magusugod ka? Ha? Musugod ka? Saan ako nagkontak, Bitoy? Bagya, di mo pilang. Pagkawagi namin ikong sinisyo mo eh. Sa ato pa, siyo, musugot ka nga mag-mail, Bitoy. Huwag di ko yung pagsopak tikla. Musugod mag-yukasyon! Ato ka ng kopya! Sige mo na pinang dito ha. Pasabi na si Minita o si Tikla din. Mag-istorya pa yung ninyo ni Tikla.